Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po, alamin po natin ang tamang pagsasabi ng sukat o dami sa English. Tara na po sa ating leksyon. Okay po, magbibigay lang po ako sa inyo ng dalawang mensahe na iiba-ibahin po natin ang sukat o dami ng ating pinag-uusapan. Okay po? Bali ito po yung halimbawa ng ating mensahe. Could you give me sa Tagalog, maaari mo ba ako bigyan? Tapos yung ating sukat o yung dami ng ating pinag-uusapan. A piece of cake sa Tagalog ng isang pirasong cake. Could you give me a piece of cake? Maaari mo ba ako bigyan ng isang pirasong cake? Okay po. Okay po. Bago po tayo magtuloy-tuloy pa, ipaliwanag ko po muna sa inyo ang pagkakaiba ng paggamit ng A at saka ng one. Kapag ang kasunod po ay ay sukat o dami ng ating pinag-uusapan. Okay po? Katulad nito, a piece of cake ng isang pirasong cake. Okay? Tapos ito, one piece of cake isang pirasong cake. Okay? Kung mapapansin nyo, a piece of cake, isang pirasong cake, one piece of cake, isang pirasong cake. Pareha sila sa Tagalog. Pero, kaya sa English, magkaiba. Kasi sa English po, uh, may dalawang ideya. May dalawang ideya pong dapat niyong malaman. Kasi po, yung ideya o yung gustong iparating ng humihingi ng cake gamit itong A, ay gusto niya lang humingi ng cake pero hindi niya kinukonsidera na meron pang ibang cake doon na isang piraso rin. Okay? Samantala dito sa 1, sa 1 na ginamit natin kinukonsidera niya yung ibang ibang piraso ng cake na isa rin katulad nito itong anim na ito ibig niya sabihin ad uh, kunyari sa table may anim na pirasong uh, uh, cake tigi isang cake okay kada plato ang ibig sabihin ng one piece of cake isa lang ang kukunin niya doon sa anim isa lang ang gusto niyang kunin. Samantala itong A itong A piece of cake na ito na gumamit tayo ng A sa halip 1, hindi niya kinokonsidera ito. Hindi niya iniisip itong itong anim na cake na ito. Basta ang nasa isip niya, makakuha lang siya ng isang pirasong cake. Okay po? Yun po ang pagkakaiba ng A at saka ng 1. Kapag ang kasunod ay dami o panukat ng ating pinag-uusapan. Okay? Bali po, bali po yung dami o panukat na sinasabi ko ay ito po yung yung pagkatapos po ng AO1, itong piece. Sa Tagalog, ito itong piece sa Tagalog ay piraso o piraso. Uh, nagbibigay po siya ng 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 sinasabi niya po kung anong dami nung cake. Okay? Yan po yung sinasabi kong dami o sukat. Yung sukat, mamaya pa. Okay po? So, ang gusto ko rin po gawin nyo, may kisulat na po. Kasi ang ibig sabihin ng piece, pirasong. Okay? Pag a piece of cake, ibig sabihin isang pirasong cake. Pag one piece of cake, isang pirasong cake din po. And, naipaliwanan ko na po sa inyo, ang pagkakaiba ng a at saka ng one. Okay? yung tamang paggamit. Okay? Pag, pag ang kasamahan niya ay ay nagbibigay ng sukat o ng dami sa ating pinag-uusapan. Okay po? Okay, dito na po tayo sa, sa sumunod. Could you give me two pieces of cake? Maari mo ba ako bigyan ng dalawang pirasong cake? Kung mapapansin nyo, yung piece po natin nagkaroon ng S. Kaya po yan nagkaroon ng S kasi yung cake po natin ay dalawang piraso na. Ibig sabihin, yung piraso natin ay marami na. Para maisulat natin o maipah maipahayag natin o maiparating natin doon sa Amerikano na yung piraso ay marami na, kailangan lagyan nyo ng S sa dulo yung yung salita nyo sa English noong piraso. Okay? Kaya ito, kung mapapansin nyo, naglagay ako ng S sa dulo. Ibig sabihin, yung piraso, marami na siya. Kasi kas sinabi natin na dalawang piraso. Okay? Basta pag ang ang ating ang ating panukat ay sinamahan mo ng bilang o dami na higit sa isa, kailangan babaguhin mo ang form o babaguhin mo ang spelling ng panukat mo, katulad nitong piece o piraso, ayon sa dami. Okay? Ayon sa dami. Ibig sabihin, pag isang piraso lang ang sinabi ko sa iyo, itong piece, walang S. Tingnan nyo itong una kong ipinaliwanag. Ayun, no. One piece. A piece. Ibig sabihin, isang piraso. Yung isang piraso, yung piece doon, o piraso, walang S. Pero dahil higit na sa isa, yung piraso ating pinag-uusapan, na cake, kailangan lagyan mo ng S yan. Ito po. Yan, ilagyan natin ng S. Para masabi natin, o may parating natin sa Amerikano, na yung pirasong sinasabi mo ay marami na, hindi lang isa. Okay? Yan po yung yan po ang ibig sabihin ng S sa dulo noo dito sa panukat natin na peace. Okay? Ang gusto ko lang po sabihin, kasi po, tsak, meron mag-iisip dyan na bakit pa kailangan lagyan ng S? Eh, meron na po tayong 2. Kasi ang 2, ipinaparating niya na na dalawa yung piraso. Sa English po, iba po ang batas. Kailangan iaayon mo rin yung iyong panukat o dami ayon sa bilang na sinabi mo. Para may ayon po natin, kailangan yung yung panukat natin o yung yung tagabigay ng dami natin ay dapat ayon din sa kung pangmaramihan o pangisahan. Eh, di ba ang sinabi natin dito, 2? Kaya ibig sabihin itong peace, kailangan iayon natin sa sa pangmaramihan, hindi pang-isahan. Kasi ang pang -i, ang pangmaramihan, lalagyan natin ng S o ES sa dulo. Pag pag pang walang S. Walang S o ES sa dulo ang ating uh, tagabigay ng dami o panukat. Okay po. Yun ang tandaan nyo. Basta pag ang bilang ay higit sa isa, kailangan yung ating uh, tagabigay ng sukat o tagabigay ng dami ay lalagyan nyo ng SOES. Ang maganda po dito sa ating leksyon, ituturo ko na sa inyo kung s SOES ba ang ilalagay nyo sa dulo. Kapag, kapag ang, ang ating pinag-usapan ay maramihan, katulad nito, two pieces of cake. Dalawang pirasong cake. Okay po? So, tapos na po tayo doon sa piraso. Sa English ay piece. Basta tandaan nyo lang yung pagtamang tamang gamit ng A at saka nung one at saka kung bakit naglalagay tayo ng S o E sa huli. Doon sa tagabigay ng sukat o, tagaba, o tagabigay ng dami. Okay? Ngayon po, ibibigay ko lang sa inyo yung iba-ibang klase ng tagabigay ng sukat o tagabigay ng dami. Okay? So, ito na po. Tapos na tayo sa piece. Okay? Dito naman sa iba naman. Could you give me a slice of pizza? Maaari mo ba ako bigyan ng isang hiwa ng pizza? Pansinin nyo, walang S po. Okay? Yung slice. Ang ibig sabihin ng slice, hiwa. Could you give me three slices of pizza? Maaari mo ba ako bigyan ng tatlong hiwa ng pizza? Pag ginawa po natin pang maramihan yung slice, lalagyan lang natin ng S sa dulo. Okay? Kaya may S sa dulo kasi yung ating bilang ay 3. Ibig sabihin, tatlong hiwaraw. Kaya dapat iayon natin yung ating tagabigay ng, ng bilang o, o tagabigay ng dami na salita ayon sa, sa binigay natin bilang. At ito nga, 3. Ibig sabihin, marami. Kaya dapat yung spelling ng ating tagabigay ng, ng dami ng pizza ay dapat ayon din sa ay nasa marami rin. Okay? Nakamarami rin. Okay? So, so tapos na po tayo doon sa piece at saka sa slice. Ngayon naman po, ito naman, ito naman po. Could you give me a spoonful of sugar? Maari mo ba ako bigyan ng isang kutsarang asukal? Tapos dito naman po, could you give me 3 spoonfuls of sugar? Maaari mo ba ako bigyan ng tatlong kutsarang asukal? So, yung spoonful po, naging spoonfuls. Kasi, ibig sabihin, maraming kutsarang asukal. Tingnan nyo, tatlo. Kaya may S. Okay? Yung isa, walang S kasi isa lang yung kutsarang asukal niya. Okay? Ito naman po, could you give me a sugar cube? Maaari mo ba ako bigyan ng isang sugar cube? Yan po yung sugar cube. Asukal po yan. Okay? Na cube. Tapos, pagpararamin natin yung sugar cube, lalagyan lang natin ng s. Could you give me three sugar cubes? Maaari mo ba ako bigyan ng tatlong sugar cubes? Next, could you give me a bowl of rice? Maari mo ba akong bigyan ng isang mangkok na kanin? Yan, yung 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 bowl po ibig sabihin mangkok. Could you give me two bowls of rice? Maari mo ba akong bigyan ng dalawang mangkok na kanin? Okay, nilagyan lang natin ng S. Next, could you give me one plate of rice? Maaari mo ba ako bigyan ng isang platong kanin? Plate. Plato. Could you give me two plates of rice? May espo. Maaari mo ba ako bigyan ng dalawang platong kanin? Plates. May espo pag marami ng uh, plato. Okay? Could you give me a chunk of cheese? Maari mo ba ako bigyan ng ng isang chunk ng keso? Pwede rin po natin gamitin dyan yung piece sak para sa keso. Okay? Could you give me four chunks of cheese? Maari mo ba ako bigyan ng apat na chunk ng keso? Okay, may kilista na po iba-ibang iba kla, iba-ibang klase po yan ng taga-sukat at taga-bigay ng dami kaya napakalaking tulong po yan sa inyo. Okay, may S po yung chunks. Kasi apat pong chunks ang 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 ating uh, ibinibigay dito sa pangalawang mensahe. Okay, could you give me a pat of butter? Maari mo ba ako bigyan ng isang kalos ng mantikilya? 'Yon, isang kalos lang daw po. A pat, isang kalos ng mantikilya, a pat of butter. Butter. Tapos next, could you give me two pots of butter? Maari mo ba ako bigyan ng dalawang kalos ng mantikilya? So, lalagyan nyo lang ng S yung pot para dumami. Okay? Next, could you give me a pinch of salt? Maari mo ba ako bigyan ng isang kurot ng asin? Tapos next, could you give me two pinches of salt? Maaari mo ba ako bigyan ng dalawang kurot ng asin? Pinches. Sa lip S po, kailangan ES pagdating sa pinch. Para mapadami natin yung pinch, kailangan ES po. Okay? Hindi S. Para hindi po kayo magkamali. Next, could you give me a bar of soap? Maaari mo ba ako bigyan ng isang bar ng sabon? Tapos, could you give me two bars of soap? Maaari mo ba akong bigyan ng dalawang bar ng sabon? Talagyan nyo lang po ng S yung bar. Bars. Para dumami. Okay. Could you give me a strand of hair? Maaari mo ba ako bigyan ng isang hibla ng buhok? Yon, Yung strand po, ibig sabihin hibla. Could you give me three strands of hair? Maari mo ba ako bigyan ng tatlong hibla ng buhok? So, lalagyan nyo lang ng S yung strand para, ma, para dumami po. Could you give me a sheet of paper? Maari mo ba ako bigyan ng isang sheet ng papel? Could you give me three sheets of paper? Maari mo ba ako bigyan ng tatlong sheet ng papel? Lagyan lang po natin ng S. Kaya na pong bahala kung gusto nyo yung ibang numero. Kung 4, 5, 6, kaya na pong bahala. Okay? Could you give me a sheet of glass? Maari mo ba ako bigyan ng isang sheet ng salamin? Yan po yung sheet ng salamin. Could you give me two sheets of glass? Maari mo ba ako bigyan ng dalawang sheet ng salamin? Lagyan lang po ng S. Next, could you give me a bottle of milk? Maaari mo ba ako bigyan ng isang boteng gatas? Next, could you give me three bottles of milk? Lalagyan nyo lang po ng S yung bottle. Maaari mo ba ako bigyan ng tatlong boteng gatas? Could you give me a pane of glass? Maari mo ba ako bigyan ng isang pane ng salaming pambintana? Next, could you give me two panes of glass? Maari mo ba akong bigyan ng dalawang pane ng salaming pambintana? Dalagyan lang po ng S yung pane. Panes. Para dumami. Okay, could you give me a kilo of rice? Maaari mo ba ako bigyan ng isang kilo ng bigas? Okay? Tapos, pag, tapos pag ayaw nyo ng kilo, kunwari mga one fourth, one half, ganito po yon. Could you give me one fourth kilo of rice? Ibig sabihin po niyan, maaari mo ba ako bigyan ng one fourth kilo ng bigas? Okay guys, ito ang ibig ko sabihin guys. Hanggat yung sukat ay katulad ito, 1-4, 1-half, 3-4, hanggat hindi siya nakaka-1 kilo, huwag niyong lalagyan ng S sa dulo pag marami. Okay? Katulad ito, pag mga 1-4, 3-4, port, port, hindi po yan, yung kilo po natin o yung tagabigay ng sukat ay hindi po natin lalagyan ng ng, ano, S ng sa dulo. Kasi sakop pa rin siya ng 1 kilo yung 1-4 mas mababa pa nga sa isang kilo yung one-fourth eh. ba? Diba? Kaya walang S, okay? Pinakita ko lang sa inyo. Next, could you give me 10 kilos of rice? Kung mapapansin nyo, lumag, lumagpas na tayo sa isang kilo, kaya yung kilo, nilag, may S na sa dulo. At ang tamang, pag, ang tamang nilalagay ay, ay S, hindi ES, okay? Kilos. Could you give me 10 kilos of rice? Maari mo ba ako bigyan ng sampung kilo ng bigas? Okay, sampung kilo po yan. Okay, could you give me a cup of noodles? Maari mo ba ako bigyan ng isang tasang noodles? Pwede, pwede rin kape. Could you give me a cup of coffee? Maari mo ba ako bigyan ng isang tasang kape? Okay. Tapos ito po. Could you give me two cups of noodles? Maari mo ba ako bigyan ng dalawang tasang noodles? May S po yung cups. S po ang ilalagay natin para dumami. Next, could you give me a bucket of ice cream? Maari mo ba ako bigyan ng isang balding sorbetes ice cream? Next, could you give me three buckets of ice cream? Maari mo ba ako bigyan ng tatlong ng sorbetes? Yan po, tatlo. Lala lalagyan nyo lang ng S. Yung bakit. Ibig sabihin ng bakit, balde. Okay? Next, could you give me a gallon of paint? Maari mo ba ako bigyan ng isang galon ng pinta? Pag gusto nyo pong sabihin yung pinta, lalagyan nyo lang po ng kulay. Okay? pagkatapos nyo po isulat yung of, ang isunod nyo na po ay yung kulay. Kunyari, could you give me a gallon of white paint? Maari mo ba ako bigyan ng isang galon ng pintang puti? Okay, pag sa English, dapat yung white ay, ay una muna bago pa yung paint na noun. Okay, kasi yung white po ay adjective. Next, could you give me three gallons of paint? lalagyan lang po ng S para dumami yung galon. Maari mo ba ako bigyan ng tatlong galon ng pinta? Could you give me a packet of chocolate? Maari mo ba ako bigyan ng isang paketing tsokolate? Next, could you give me three packets of chocolate? Maari mo ba, maari mo ba ako bigyan ng tatlong paketing tsokolate? lalagyan lang po ng s yung packet yung packet para dumami Could you give me a sack of rice? Maari mo ba ako bigyan ng isang sakong bigas? Next, could you give me five sacks. Lalagyan po natin ng s sa dulo. Five sacks of rice. Maari mo ba ako bigyan ng limang sakong bigas? Could you give me a jar of honey? Maaari mo ba ako bigyan ng isang garapong pulot? So, yung jar, garapon po, ibig sabihin. Could you give me three jars of honey? Maaari mo ba ako bigyan ng garapon, ng tatlong garapon ng pulot? Lagyan nyo lang po ng S yung jar para dumami. Could you give me a cluster of grapes? Maaari mo ba ako bigyan ng isang piling na ubas? cluster peeling Okay po. Could you give me three clusters of grapes? Lalagyan nyo lang ng s. Maari mo ba ako bigyan ng tatlong piling na ubas? Could you give me a bunch of bananas? Maari mo ba ako bigyan ng isang buwig ng saging. Bunch buwig. Could you give me three bunches of bananas? Maari mo ba akong bigyan ng tatlong buwig ng saging? Lala, ang ilalagay po natin ay ES pag bunch ang ating uh, ginamit pagpadadamihin po. ES po sa dulo. Bunches. Could you give me a roll of toilet paper? Maari mo ba akong bigyan ng isang rolyo ng toilet paper? Next, could you give me two rolls of toilet paper? maaaring mo ba ako bigyan ng dalawang rolyo ng toilet paper? Lagyan nyo lang po ng S yung rolls para dumami. Could you give me a carton of juice? Maaaring mo ba ako bigyan ng isang karton ng juice? Could you give me two cartons of juice? Maaaring mo ba ako bigyan ng dalawang karton ng juice? Lagyan lang po ng S yung carton para dumami. Could you give me a pail of water? Maari mo ba akong bigyan ng isang timbang tubig? Next, could you give me two pails of water? Maari mo ba akong bigyan ng dalawang timbang tubig? S lang po yung pail. Lalagyan ng S para dumami. Could you give me a teaspoon of honey. Maaari mo ba ako bigyan ng isang kutsaritang pulot? Yung kutsara po dito maliit, kaya kutsarita. Teaspoon po sa English. Could you give me three teaspoons of honey? Maaari mo ba ako bigyan ng tatlong kutsaritang pulot? S lang po ang ilalagay sa dulo para dumami. Teaspoons. Could you give me a tablespoon of honey? Maari mo ba ako bigyan ng isang kutsarang pulot? Yan po yung kutsara na ginagamit natin pag nakain. Tablespoon. Could you give me two tablespoons of honey? Maari mo ba ako bigyan ng dalawang kutsarang pulot? Lalagyan lang po ng S para dumami. Yung tablespoon. Could you give me a can of milk? Mari mo ba ako bigyan ng isang latang gatas? Okay. Could you give me eight cans of milk? Mari mo ba ako bigyan ng walong latang gatas? Lagyan lang po natin ng S yung can para dumami. Could you give me a drop of syrup? Mari mo ba ako bigyan ng isang patak ng syrup? Could you give me three drops of syrup? yung drops po, lalagyan lang ng S para dumami. Maaari mo ba ako bigyan ng tatlong patak ng syrup? Okay. Mayroon ako ituturo sa inyo. Could you give me a liter of water? Kung mapapansin nyo, itong liter na nasa unaan at itong pangalawa, liter din po ang, ang tamang pronunciation o tamang pagbikas. Magkaiba lang po sila ng spelling. Ah... Uh, kaya po, pinapakita ko lang sa inyo, alin man dyan, pwede nyo gamitin. Itong liter o kaya itong liter din. Ito pong liter na L-I-T-E-R ay ginagamit po yan sa Amerika. Yan po ang gamit nila. Pero pag sa ibang bansa, kalimitan, itong liter na ito, itong spelling na L-I-T-R-E, yan po ang ginagamit nila. Okay po? So, could you give me a liter of water? Maari mo ba bigyan ng isang litrong tubig? Then guys, itong ang ituturo ko rin sa inyo. Okay. Yan. Could you give me 5 liters of water? Maari mo ba bigyan ng limang litrong tubig? Okay. Lalagyan lang natin ng S. Pero guys, pag ang litro ay pinaikli nyo, katulad nito, 5L. Itong L dito, litro yan. Hindi nyo po lalagyan ng S. L lang. Okay? Pag pinaikli. Okay? Pero pag hindi nyo pinaikli, katulad nito, 5 liters, dapat may S sa dulo. Tandaan nyo, marami nagkakamali po dyan. Okay? Next, could you give me a box of flour? Maari mo ba ako bigyan ng isang kahong harina? Could you give me two boxes of flour? Maari mo ba ako bigyan ng dalawang kahong harina. Bali, ang ilalagay po natin pag gusto natin padamihin yung box o kahon sa English ay ES. Lalagyan natin ng ES sa dulo. Okay? Okay guys, may din akong gustong sabihin sa inyo. Kung mapapansin nyo, yung mga ginagamitan natin ng mga sukat o dami dito sa ating leksyon, kung mapapansin nyo, ay yung mga hindi kayang bilangin. Katulad ng tubig, ng flour, ng bigas, ng hani. Di ba po ba? Ang tawag po doon sa mga hindi kayang bilangin na mga bagay na yon ay ang tawag sa kanila ay uncountable nouns. Ibig sabihin, hindi kayang bilangin na, na bagay. Ang nouns po, ibig sabihin niyang pangalan. Siyempre, may pangalan naman po yan. Di ba? Plar. Di ba? Ganun po. Pali, para mabilang natin yung uncountable nouns, kailangan po natin ng mga salitang, katulad ng mga binigay ko sa inyo na yung mga salitang uh, tagabigay ng sukat o dami. Kaya napakahalaga po nitong leksyon natin. Kasi, kaya nyo nang uh, kaya nyo nang uh, magbigay ng dami o sukat kung kung anong gusto nyo, kung anong gusto nyo yung sukat o dami pag nahingi kayo ng bagay na uncountable nouns. Okay? Yun po yung leksyon natin dito. Tinuturo ako kayo para masabi nyo kung ilang ba ang kailangan nyo sa mga bagay na hindi nabibilang. Di ba? Okay. Pag gusto naman po natin sa English, ibigay yung bilang na mga abstract nouns. Yung mga abstract nouns, yung mga yung mga hindi nakikita. Okay? Na talagang ideya lang siya. Ginawa ng tao. Ginawa ng tao yung katawagan lang doon sa ideyang iyon. Katulad nito, advice, payo. Hindi pa hindi naman natin nakikita. O kaya, informasyon. Para masabi natin yung, yung bilang noong Nung mga ideyang iyon, pwede tayo gumamit nitong, meron tayong uh, salitang pwedeng gamitin para masabi natin kung ilan. Kung ilan bang payo o ilang impormasyon. At ito na po yun, yung piece. Pwede po natin niyang gamitin. Katulad nito, Could you give me a piece of advice? Ibig sabihin niyan, Maaari mo ba ako bahagian? ng payo. Yung piece po dyan, hindi na piraso, kundi, bahag, bahagi. Yun ang ibig sabihin. Bahagi. Could you give me a piece of advice? Maari mo ba ako, bahagian, ng payo? Okay? Kaya, yung advice, information, yung mga ideya na yan, na hindi natin nakikita, pwede natin gamitan ng piece. Para masabihan natin kung, kung ilan bang, payo ang gusto mo o impormasyon. Katulad nito, could you give me two pieces of advice? Maari mo ba ako bahagian ng dalawang payo? Yan po ang ibig sabihin. Okay? Para ma masabi natin kung ilan bang payo ang gusto mo o impormasyon. Okay? Okay, ito po yung mga tama. Okay? Two Liters of water, dalawang litrong tubig. Kung mapapansin nyo, yung liter natin may S kasi gumamit tayo ng bilang na higit sa isa. Okay? Pag, pag tinanggal nyo yung S nyan, mali na po kayo. Okay? Ito pa. Two liters of water, dalawang litrong tubig. Tama rin po yan. Okay? Tapos, ito. Ito ang mapansin ninyo. 2 liter bottle of water. Yan. Kung mapapansin nyo, bakit walang S yung liter dito? Eh, eh di ba ang bilang naman ay dalawa? Ang dahilan po niyan, kasi itong liter na ito ay ginamit natin bilang adjective, hindi noun. Kasi dito po sa itaas, itong liter, liters na ito ay isang noun. Ang isang noun po ay may kakayahan na maglagay ng s o e s sa huli. Samantalang adjective po, walang kakayahan na maglagay ng s o e s sa huli. Yun po ang dahilan. Ginamit po natin itong liter na ito kasama yung battle. Itong liter na kasama ng battle, ginamit natin bilang tagapaliwa, taga larawan o taga-describe sa battle. Sa ang gusto nating sabihin, dalawang litrong bote. Yung bote raw dapat uh, dalawang litro. Okay. Ang noun natin ngayon dyan ay itong bote. Okay. Ito yung may karapatan na maglagay ng S-O-E-S -E sa huli. Kasi siya isang noun. Samantala itong litrong ito, inilalarawan niya lang yung bote na wala siyang karapatan maglagay ng S-O-E-S -E sa huli. Kaya pag naglagay kayo ng ng kung anong klaseng uh, bagay, yung sinasabi nyong uh, litro, katulad nito, 2 liter bottle of water o dalawang bote. Pag naglagay kayo ng bote dyan, ang mangyayari, itong ating sukat o tagasukat ay hindi mo na maaaring lagyan ng SOES sa huli. Kundi Uh, nasa ano siya, nasa original na spelling lang. Okay? Kaya ganyan. Ang liter dito, adjective. Ang liter dito sa taas, kaya nalagyan natin ng S, noun kasi. Okay? Tapos ito pa, tama rin to. Pwede rin kayo maglagay kung gusto nyong malaki o maliit na namangkok, pwede rin. Lalagyan nyo lang ng adjective uli. Katulad nito, A small bowl of rice. Isang maliit na mangkok ng kanin. Itong maliit, yan yung small. Sinasabi natin na ang kailangan natin ay maliit na mangkok. Pwede rin po yan. Bali itong small, adjective po yan, yung bowl natin, noun. Basta tatandaan nyo, adjective muna bago yung noun. Pagdating sa ganitong uh, paggagawa ng mensahe. Pag nagbibigay tayo ng ano, ng sukat. Okay? Pwede rin po yan. Tama rin. Kasi pwede rin yung a bowl of rice. Isang mangkok ng kanin. Pero kung gusto mo sa maliit lang, pwede mong lagyan ng small o large. Diba? Yun po yun. Kaya tandaan nyo po to, Importante. Okay? Okay po. So, dito na po tayo nagtatapos. Kung may natutunan po kayo at gusto nyo pang matuto, subscribe lang po kayo para makita nyo agad yung ating video. And kung gusto nyo tumulong sa iba, may kishare na lang din po sa iba para makatulong po tayo. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, ingat po kayo lagi kasi quarantine pa ngayon and uh, maligayang pista ng pagkabuhay po. Maraming maraming salamat po.